You know, new banknote signed by PBBM, Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. 20 piso, 50 piso, 100 piso. Ayun no, kulang ko, 200 piso, 500 piso, at 1,000 piso. Ayan, mga bagong banknote signed by PBBM, Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. Ayan. Maraming salamat po sa panonood at salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat.